nagtatanong kung bakit nagkaroon ng Biblia? Saan daw kaya ito nagsimula? Sa mga tao ba o sa Diyos na lumikha? Ngayon ay dapat natin na alamin, ang pinagmulan ay dapat suriin. Lahat ng tao'y malaya itong gawin, upang walang hanggang buhay ay kakamtin. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mo ito ay mahalaga. Tunay na ang mga propeta ang sumula, at ang Diyos sa kanila'y nagpahayag. Ito'y nangyari dahil sa sala nating lahat, kaya ang Biblia sa mundo'y lumaganap. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mo ito ay mahalaga. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mo ito ay mahalaga. Sa buhay mo ito ay mahalaga. Ang Biblia, ang Biblia, ang Biblia. Marami ang nagtatanong kung bakit nagkaroon ng Biblia? Saan daw kaya ito nagsimula? Sa mga tao ba o sa Diyos na lumikha? Ngayon ay dapat natin na alamin, ang pinagmulan ay dapat suriin. Lahat ng tao'y malaya itong gawin, upang walang hanggang buhay ay kakamtin. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mo ito ay mahalaga.
propeta ang sumula, at ang Diyos sa kanila'y nagpahayag. Ito'y nangyari dahil sa sala nating lahat, kaya ang Biblia sa mundo'y lumaganap. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mong ito ay mahalaga. Huwag nang aksayahin pa ang panahon, habang may lakas ka pa at pagkakataon. Pag-aralan mo ang Biblia, dito ay may kaligtasan ka. Sa buhay mong ito ay mahalaga. Sa buhay mong ito ay mahalaga. Ang Biblia, ang Biblia, ang Biblia. Okay, thank you. Salamat sa mahong awit no indot kaayo mga kabaglaom sa awit ni Pastor Jomel. Thank you very much, Pastor, sa imong awit. Atong nahibaluan mga kaigsunan nga adunay daghan kaayong mga pangutana nga angay pagyud nato nga pagatun-an o atong masayran kung unsay mga tubag sa mga pangutana. Karon atong patalinghugan si Pastor. Pastor, unsa man gyoy ay stand o baruganan sa mga Seventh-day Adventist mahitungod ni ining pato, etik nga nasulat sa balaang kasulatan sa Good News Bible o sa Mayong Balita rapod no, sa ubang mga Bisaya wala mga kapaglaom. Atong patalinghugan, Pastor. Okay, hatag to, Pastor. Pastor, imo ang panahon. Paninindigan ng Seventh-day Adventist patungkol sa etik. Bakit ba naman itong etik na ito ay pinagkakaguluhan? At ito ba'y pwedeng kainin o hindi, no? Mga minamahal na mga kapatid. Ngayon, sa tanong na, does God consider duck as food na pwede natin kainin? No, ito yung tanong natin mga kapatid. Alam nyo, sa mga Hudyo, ang malinis na ibon ay pinahintulutan niyang kainin, no? Sa mga Hudyo, mga kapatid. Halimbawa, sa example natin, ang Levitico 11:18 at Deuteronomio 14:16 ay may parehong nilalaman na nandun yung salitang swan, sapagkat ayon sa study, yung duck, no, yung itik ay kapamilya, no, hindi kapuso kapamilya ng swan. Mga kapatid, ang itik o yung duck ay kapamilya ng swan. Binabati natin 91 viewers natin sa Facebook. Ngayon, mga minamahal na mga kapatid, ilagay nga natin sa screen natin sa King James Version sa English. King James Version yung Levitico 11:18 at Deuteronomy 14:16. Ang sabi diyan, and the swan and the pelican and the deer, eagle, mga kapatid. So, na mayroong swan diyan na part na hindi pinakakain. At sa Deuteronomy 14:16 ay ganito rin ang ating mababasa, the little owl and the great owl and the swan. So diyan mga kapatid ay may swan na binabanggit. Iyan ba ay pwedeng kainin mga kapatid? No? Yan ba di pwedeng kainin? Kasi kung ating titingnan, ito po ay nasa King James Version mga kapatid. No? Nakababasa ninyo dyan. Nasa King James Version. At talagang ang argue nila that duck is part of swan family. Inandyan yung swan sa King James Version. Therefore, ang sabi nila, if swan, nabasa natin, is unfit for human consumption, then so is the duck. Ganon din, mga kapatid, ang sabi nila. Mayroon nga namang mga mananampalataya o yung mga iba nating kapananampalataya o kahit isa, mga kapatid, na ang kanilang standard ng version na ginagamit ay King James Version lang. Kaya
pag nabasa, uy, totoo kaya na yung swan ay bawal kainin dahil nakalagay sa King James Version? Alam nyo, mga minamahal na mga kapatid, maraming mga authorities, mga kapatid, nag-concur na yung swan ay na isang mistranslation or incorrect translation mula sa yung King James Version na ginagamit, mga kapatid. Why? Dahil marami pong mga tinatawag nating modern English translation na pagkabasahin mo yung Levitico at Deuteronomy ay wala tayong mababasa na swan, kundi ang nakalagay ay white owl, mga kapatid, or little owl, mga kapatid. Halimbawa na lamang, sa version na New International Version, ang sabi sa Levitico 11:18, the white owl, the desert owl, and the osprey. Yun ang nakalagay, mga minamahal na mga kapatid. Ganon din naman sa New King James, di ba? May King James Version. Meron din namang New King James Version, mga kapatid, na ang nakasulat, the little owl, the great owl, and the white owl, mga kapatid. So dito makikita natin, walang translation o hindi nakikita sa translation na ito yung swan, mga kapatid. At very few sa mga version ng Bible, isa na dyan yung King James Version, ang nag-translate na swan. At sa Bisaya naman, mga kapatid, no? Sa Bisaya naman, yung Mayong Balita Biblia, alam niyo yung Mayong Balita Biblia, yun lamang yung translation ng Catholic, yun lamang ang nag-translate na bawal ang itik. And the rest of Visayan version o Cebuano version of the Bible ay wala. So atin pong pag-aaralan, mga kapatid, let us consider the Hebrew text of Levitico 11:18 o Leviticus 11:18. Mas maganda na atin pong i-reconsider o i-consider yung pong Hebrew original text, mga minamahal na mga kapatid. Yamang nabasa natin, yung Levitico 11:18, yung pong Hebrew word na kanila pong pinagbabatayan na translate nila, mga kapatid, sa swan, yung pong ten shemeth, no? Kung marunong kayo mag-Hebrew, no? Yung ten shemeth, mga kapatid, kaya mo bang ipakita dyan natin? Yung Hebrew, sa bagay, di naman nila mababasa yon. Basta, pag nag-search kayo sa Hebrew, ten shemeth, mga kapatid, ang Hebrew word niyan. Ngayon, yung pong ten shemeth sa Hebrew word, ayon sa Strong's Exhaustive Concordance, ay ito po ay ginamit to designate, tandaan niyo po, ginamit to designate an unclean creature. So itong marumi na nilalang, unfit for human consumption. Hindi po pwedeng kainin ng isang tao. At ang sabi rito, yung ayon sa research, yung ten shemeth is used twice in Leviticus and once in Deuteronomy. So ayon sa pag-aaral, mga kapatid, ginamit sa 2 beses sa Levitico at 1 beses lamang sa tinatawag natin, mga minamahal na mga kapatid, na Deuteronomy. Ayon naman sa The Biblica Hebraica, mga kapatid, no, Istagartensia, nagsuggest sila na yung swan, no, yung swan na translate ng King James Version, it is a mistranslation. Ayan. So ayon sa mga pag-aaral, mga minamahal na mga kapatid, yung swan na kapamilya ng duck or itik. Kaya merong mga tinatawag natin, mga kapatid, nag-aalangan dahil may swan nga namang translation, pero mas marami yung white owl, mga kapatid. Ay hindi sila kumakain at there is something na gumugulo sa kanilang mind. So para ma-clarify ay talagang ipinaklaro nila, mga kapatid. Ayon sa ating karagdagan, yung pong Tanakh na Hebrew Bible, ito po ay New Translation of the Holy Scriptures. According to the traditional Hebrew text, mga kapatid, ang sabi nila, nakikita nila doon ay white owl, little owl, pero hindi swan. Okay? Ang sabi nila, there is no mention of swans, geese, or ducks as being unclean. So ayon sa Tanakh, mga kapatid, ay wala niyang na-mention, walang nabanggit, mga kapatid kong minamahal, yung pong swan or geese or ducks na kapart o kategory nila, yung pong mga marumi na hindi ipinakakain, mga gili kong kapatid kay Kristo. So dito pa lang makikita natin na although maraming mga translation, you should compare to another translation.
which is more correct or which is more tinatawag nating closer to the original manuscript like the Hebrew language, mga minamahal na mga kapatid. Like for example, the term tenshemeth, mga kapatid, ay hindi pala siya pwedeng isalin sa Swan dahil malayo ito sa katotohanan, mga kapatid. Okay? Kaya nga, may mga nag-question pag may mga Adventist na negosyo at nag-business ng, alam niyo yung iba't ibang luto ng kinulob na itik, pinahiga na itik, at pinatihaya na itik. Ay, kina-question na, pwede ba yan? No, di ba marumi yan? Di ba kasama yan sa mga karumal-dumal? Yung mga ganon nila, mga kapatid. Doon naman sa argumento na ang itik ay hindi pwedeng kainin dahil hindi baak yung kuko, ay maling argumento. Bakit maling argumento? Dahil patungkol po doon sa baak ang kuko, ay referring po yun doon sa animals na may 4 na paa. Okay? Like for example, kambing, kalabaw, mga kapatid, at kabayo, ganyan. Yung iba't ibang tinatawag nating mga hayop na 4 ang paa. At yung pong itik ay kasama siya, o yung swan, kasama siya sa fowls. Fowls ba yun natin, ano? Yung mga ibon. Hindi siya kasama doon sa 4 na paa, mga kapatid. O kaya nga si Mrs. White, kumain siya ng itik, di ba? Yung duck, kumain siya. Yung anak niya, nanirador ng itik eh. Nung wala silang pagkain, ay nanirador sila ng itik. At wala rin, kaya kahit sa ibang version, hindi naman si Mrs. White ang nagsalin ng mga version na yun eh, na bawal at hindi bawal. Kundi yung mga scholars, yung mga Bible scholars, mga kapatid. Kaya nga lamang, dapat i-compare mo dahil yung scholars hindi naman siya inspired kundi the original text o manuscript, mga kapatid. Kaya pag ito ay naisalin, dapat i-consider mo yung pong original. Alamin mo, mga minamahal na mga kapatid, yung pong tinatawag nating original text, yung word, at kung ano ba ang ibig sabihin, at alamin mo kung ito ba ay pwede o hindi. So napatunayan natin kahit si Dr. Angel o Angel Rodriguez. He is a former president of the Biblical Research Institute of the General Conference Committee. No, yung mga Adventist scholars ay ang sabi niya that duck or swan is fitted for human consumption. Okay? It is clean ang duck or yung swan. So even yung atin pong mga Adventist scholars, isa na diyan si Dr. Angel Rodriguez or Angel Rodriguez, ay pinakikita niya at pinatutuhanan na yung swan or yung duck ay fitted for human consumption, mga kapatid. I would like to share with you an International Standard Bible Encyclopedia kung ano ang sinasabi about duck and swan, mga kapatid. Ay palabas natin sa screen yung International Standard Bible Encyclopedia patungkol sa swan. Ang sabi nila dyan, ayan, yung swan, tenshemeth, di ba? Yung chameleon, three-toed, water hen, owl, yung binabanggit nila dyan, ay mababasa nyo, mga kapatid, marami iba't iba. At ang sabi nila, mentioned only in old versions and the revised version, mga kapatid, yun ang sinabi nila, margin in Levitico 11:18, na binanggit yung swan at yung pelican at yung gier eagle. So diyan makikita natin, diyan mga kapatid, yung old version lamang anya ng King James at ng revised. Mga kapatid, andyan yung King James version, of course, yung binasa natin kanina. And then, ang sabi nila dyan sa baba, mga kapatid, in the revised version, British and American, this is rightly changed to the horned owl and the pelican and the vultures. Diyan, binanggit dyan, horned owl din. Kanina, white owl o di kaya ay little owl. Pareho may owl, mga kapatid. No? Ang sabi dito, a bird of the duck family wrongly placed among the abominations in old versions of the Bible. Now changed to horned owl. So dito, makikita mo, mga minamahal na mga kapatid, makikita mo dito, na yung palang bird of the duck family ay namali ng pagkalagay.
nasama doon sa mga maruruming mga ibon, mga abominations in all versions of the Bible. Pero ngayon na niya, now change. Binago na to horned owl. Kumbaga, itinama nila, mga minamahal na mga kapatid. Ayon po sa International Standard Bible Encyclopedia. Ano yung kadugtong niya natin? Ang sabi nila sa kadugtong noon ng International Standard Bible Encyclopedia, white and gray swans spend their winter migratory season on the waters of the Holy Land, of course, in the Promised Land. They are among the most ancient birds of history, always have been used for food. When young and tender, of fine flesh and delicious flavor. Aba, napakaganda ng explanation. At, nasaan na ba yun? So, there is no possibility that they were ever rightfully placed among the birds unsuitable for food. Their feeding habits are aquatic. Their food in no way objectionable. Ang sabi dyan ni Jenny Stanton Porter. Mga kapatid. So, dyan makita natin sa International Standard Bible Encyclopedia, yun na niyang swans, ang sabi nila, spend their winter migratory season in the waters of the Holy Land. Yun yung madalas sila doon. At ang sabi nila, they are among the most ancient birds of history, yung swan at tidan, white and gray. And then, ang sabi nila, sabi dyan, always have been used for food. Aba, napakaganda ng pagkasabi ng International Standard Bible Encyclopedia. Kung inyong i-research yan, mga kapatid, ay, ang sabi dyan, always have been used for food. Madalas yan ay kinukonsumo, ginagamit sa pagkain, mga kapatid. Or kinakain, kinukonsumo, mga minamahal. Ito, swans ito. At pinakikita dyan na wrong translation or mistranslation, incorrect translation, yung pong King James Version of Levitico 11:18, when the ten Shemeth translated into swan. Okay? When the ten Shemeth translated into swan, no? Yung swan, ay it is a mistranslation. Ito ay maling translation, mga kapatid. That's why, in the Adventist official na answer, talagang okay. No? Okay kainin. Kaya nga pag may magtanong sa akin, lalo na doon sa mga nagtanong lang na parang gusto lang ng clarification at may medyo hindi naman seryoso. Kaya pag nagtanong, pwede bang kainin sa atin ang swan or yung pato o duck o itik? Sabi ko, depende. Bakit depende? Kung ito ay luto na. Kung ito ay luto na, pwede nang kainin. Pero kung hilaw pa, aba, katayin mo muna at lutuin. Di naman pwedeng kainin mo diretso yan, tuhakin ka niyan, no, mga kapatid. At of course, palabasin mo yung kanyang dugo, no, of course, no, mga kapatid. So dito makikita natin, kaya nga, mga ginigiliw kong kapatid kay Kristo, kung mayroon kayong booklet natin, nasaan ba yung booklet natin? Ito yung, nasaan ba yung ating, ayan. Kung may booklet kayo na ganito, mga walang hanggang katotohanan, gabay sa lalong mabuting buhay, pinablish ito sa ating publishing house, Philippine Publishing House, at yung English dito ay Timeless Truth. Okay, Timeless Truth. No? Mga kapatid, ay meron pong ganito nakalagay na paglilinaw. Ilagay natin sa screen natin. Ano yung paglilinaw? Sabi dyan sa mga walang hanggang katotohanan, pahina 84 o page 84 or Timeless Truth. Ipinakikita dyan yung halimbawa ng malinis na hayop. Okay, yung sa ibon. Sabi dyan, halimbawa ay manok. Of course, yung masarap yung chicken wings. Kalapati, itik. Ayan, kita nyo, itik. Pato, gansa, labuyo. No, alam kong labuyo, sili yun pero ewan ko anong labuyo yan. Pabo real, maya, pugo, ayan, pabo. Ang sabi riyan, pwede ring kainin ang kanilang itlog. Kung may itlog, ha? Pag wala, huwag mong hanapin yung itlog. Halimbawa ng mga karumal-dumal na hayop doon sa mga ibon. Andyan yung albatros, paniki, di ba? Yun yung mapanghi. Yung ibong mapanghi, paniki. Kondor, tagak, uwak, pilikano, agila, flamingo, ayan, grosbeak, lawin, kuwago,
no? Penguin, tagak, ostrich, layang-layang. Bakit may lying? Ha? Lying-lying siguro yan. Mali yung pagka-type ko, ah. Buitre, tariktik. O, di ba? Tariktik, ha? Parang tagiktik, ha? At ang ilan sa mga hayop na ito ay mga maninila. O, dumudurog ng buto. Okay? At ang sabi diyan, o di kaya'y kumakain ng mga bulok na bagay. So dito mga kapatid, yan pala layang-layang, no? Laying na yung isa eh. Mga kapatid. So yan yung mga halimbawa sa mga malinis na hayop. That's only an example. At yung mga hindi malinis, o of course, yung mga marumi. At nabanggit dyan, mga ginigili kong kapatid, yung halimbawa sa malinis, yung itik. Kaya ito po ay publish ito, official sa ating publishing house, no? Dito ay tingnan natin. Ito ay ang mga produkto ng Philippine Publishing House, o di ba? Ito ay publish ng Philippine Publishing House 2018, no? Copyright 2018, mga kapatid, no? So, ang tinatawag natin mga kapatid na malinis, kasama doon yung itik, pato, gansa at iba pa, mga ginigili ko mga kapatid, no? No? Ang labuyo, maliit na manok. Kaya pala yung labuyo sa sili, maliit na sili din. No? Mga kapatid, diba? No? Basta pag may nagtanong sa inyo, pwede bang kainin ng itik? Ang sagot, depende. Pagkaluto na, pwede na. Pag hilaw pa, ay wag. No? Wag in town, mga kapatid. Ayaw, kauna. Lalo na kung may mga balahibo pa. Balahibuan, tagalan ng dugo, di ba? Tapos lagyan ng masarap na panlasa, mga kapatid, no? Ay maliwanag diyan na masarap 'yan. Basta malinis po 'yan, mga kapatid, okay? Yan po ang nakalagay diyan. Ngayon, dahil maliwanag naman sa Biblia na ang itik pala ay hindi kasama sa marumi, maging yung swan, kundi sa malinis. Paano yung itlog na pula? Di ba? Manok na pula, aking kinatay. Ano ba yun? Talaga na. Yung itlog na pula, mga kapatid, pwede ba yun? Igaling sa itik yun. Of course, kung pwede ang itlog na puti, itlog na puti, ay okay lang naman yung itlog na pula. Wala pa namang tawag nito, nagreklamo niyan na mali ang itlog na pula. Ay kung mayroon yan, tawagan ko kagad si Ate Mary Ann na itlog na pula, yung maalat yon, mga kapatid, no? Ay wala namang sinabi pang masama yon. At nilagyan lang naman yon ng asin. Kaya naging itlog na pula, nilagyan ng color at nilagyan ng asin, mga kapatid, di ba? Ang kaibahan lang noon sa itlog na puti, sa color at sa timpla, mga kapatid. Ngayon, may follow-up yun dito eh, mga kapatid. May follow-up kasi yun dito si sister. Ang sabi niya sa follow-up niya, mga kapatid, asan ba yun? Bakit bawal ang balot? Alam nyo, wala pa kasi tayong tinatawag na official statement from the Biblical Research Institute. No, I'm looking for that statement. Even our General Conference or saan man, mga kapatid, ay hindi ko pa nakita, mga kapatid. Kaya yung mga ngaral natin, magkaiba ng sagot. Di ba? Mayroon nagsabi, pwede ang balot, pwede, bawal ang balot. Halimbawa, may mga ngaral tayo na hindi kumakain ng balot. At mayroon namang kumakain ng balot, mga kapatid, at pwede. Halimbawa, sagot ni Pastor Chris, yung ating pangutanang pastor, kaibigan natin yan, ay wala niya siya nabasa sa Bible na bawal ang balot, kaya pwedeng kainin. Although, wala naman tayong official na stand, pero gusto ko mag-share sa inyo, mga kapatid, ng isang sagot, no, isang sagot about sa egg with blood stains or blood specks, mga kapatid. At kinuha ko po ito sa jewishpress.com, sa Judaism, no, sa mga Hudyo na tinatawag nating tawag dito, website o yung kanilang site, mga kapatid. Ano ba ang kanilang palagay diyan sa balot? Hindi kasi balot ang properly na pagkalagay diyan. Pero alamin natin ano po ang kanilang stand diyan, mga kapatid, para at least meron tayong idea. Basahin natin. Ilagay natin sa screen.
sa jewishpress.com, Judaism, Torah, kosher and non-kosher eggs. Ayan. Diyan po ay merong kosher and non-kosher. Alam nyo naman na meron yan sila mga kapatid na tinatawag na kategory. Pag kinategorize nila yung kosher and non-kosher. Kung nabi kosher, pwede nilang kainin, mga kapatid. Ang sabi nila dyan, ganito. What is the status of an egg with blood stains or blood specks, mga kapatid? Ang sabi nila, the basic principle here is that the Torah only prohibits the consumption of blood of meat, but not the blood of eggs. So yun ang sabihin nila. Nevertheless, there is a concern that a blood spot in an egg may indicate the presence of the beginning of the formation of the embryo of a chick. Although a hatch chick would be permissible for consumption if properly slaughtered. Bantayan niyo yung salitang if properly slaughtered. The embryo of a chick inside an egg of a bird, even a kosher bird, is forbidden for consumption. Kita niyo mga kapatid, yung pong embryo chick inside an egg, so balot na yun mga kapatid. Okay? Yung itlog na yun, meron ng buhay. Tandaan natin yan. Ang itlog na yun, meron ng buhay, mga kapatid. May dugo na po yan. Mga kapatid, may dugo na po yan. So, although wala tayong official stand, mga kapatid, although may sagot din si Pastor Christian, pero ayon lamang yan sa kanya pong sagot na wala pa namang official. Ito'y ayon lang din sa aking research, mga kapatid, na it is forbidden for consumption. Buhay na yung, yung sisiw. No? Sisiw. Ano bang Bisaya sa sisiw? Piso. Buhay na yung sisiw doon. May dugo na, mga kapatid. Okay, may dugo na. Ang sabi ng Judaism dyan na website ay it is forbidden even if it is kosher. Halimbawa, itlog ng manok. Nagkasisiw sa loob. Nilaga. Hindi na ilabas yung dugo. Ang sabi sa taas niyan, although a hot chick, mga kapatid, hot chick would be permissible for consumption. No? If, may nakalagay dyan sa baba, if properly slaughtered, yung, pag sinabing properly slaughtered, napalabas yung dugo, nakatay ng maayos, mga ginigiliw kong mga kapatid. Kung hindi naman nakatay, nilaga mga kapatid. Nilaga. So may sisiw na hindi nakalabas. May buhay na mga kapatid. So, ang sabi niya, ito considered as binigti. Hindi naman siya napatay ng maayos Nilaga lang sa loob. Di ba? Mga kapatid. Ang sabi diyan sa baba, yung dilaw, ilagay mo nga ulit atidan, yung dilaw na nasa baba, pinasiparit ko talaga yung kaitadan para malaman ninyo. Ang sabi diyan, the embryo of a chick inside an egg of a bird. Even a kosher bird, kosher makakain, is forbidden for consumption. Pwede matanggal yung live. Yan, para makita nila natin. So makita nyo mga ginigilaw, okay na po yan. Natanggal na yung live na nasa baba. Okay. Oo, late na sa akin. Nakikita nyo mga ginigiliw ay ang sabi riyan, kahit na ito'y kosher bird, mga kapatid, it is forbidden pa rin. Dahil hindi siya na-slaughtered ng maayos, mga kapatid. Hindi na ilabas, may buhay na po yan, mga kapatid. Okay? So, para sa atin, no, mga kapatid, para sa ako, no, sa akin, para sa akin lang ito at sa aking research, for me, ang balot ay it's not fitted para for consumption. Ayon na din sa Judaism na tinatawag nating stand, mga kapatid. Alam naman natin, Hudyo ang una pong pinagbawalan yan Kaya mas nakakaalam sila, mga kapatid. No? Mas nakakaalam sila na ito ay talagang hindi po pwede, mga ginigiliw ko, mga kapatid. So diyan makikita natin, for me, balot, it's not good for the health, mga kapatid, di ba? Mas nagpapataas yan ng, tawag no natin, yung bad cholesterol, mga kapatid. No? Kaya, may buhay na po yung balot, mga kapatid. Kakain ka ba niya? May balahibo na. Pansin niyo, mga kapatid, buo na yun may balahibo na. Hindi siya po pwede.
may hininga na yon. Hindi siya properly slaughtered, sabi diyan sa hindi siya proper na nakatay, mga kapatid. So, hindi po pwede. Ang balot iba sa itlog na wala pang sisiyo. Ang balot may sisiyo na. Ang penoy wala pa. No? Pwede yung penoy, mga kapatid. Wala namang sisiyo yon. Pero pag may sisiyo na, ibang usapan na, sabi dito, mga kapatid. Okay? Pakilagay lang po, yung nakalagay po sa screen na mga kapatid ay pwede yon, no? Na ma-share ninyo, at least nasa inyo na yan ang pasya, mga kapatid. Unless mayroong official statement ang ating church sa bagay na yan. Pero dyan, for me, it's not good for the health. It's not good for consumption. It is not fitted para sa tao, mga kapatid ko. Okay? Nabalitaan nyo ba yun, yung kumain ng balot na marami? Mukbang? Nanigas yung mata. No? Tumirik na, mga kapatid. Di ba? Alright? Okay, so dyan, mga kapatid, makikita natin, at yung binigti, alam naman natin na ang binigti ay hindi po siya tinatawag natin, mga minamahal na mga kapatid, na na pagkain. Di ba? Pag namatay sa sarili, halimbawa, yung pong hayop na pwede naman, halimbawa, baka, pwede naman yun. Huwag mo rin kainin yun hanggat buhay pa. Masungay ka niyan. Nakatay na. O di kaya hindi naman nakatay. Na hikog. Ano bang Tagalog sa nahikog? Nabigti. O nabigti talaga eh. Yung natali niya ang sarili niya. Tapos hindi nakahinga, namatay. Hindi nakalabas yung tugo. Ang tawag niyang binigti. Ang sabi ng Apostol Santiago, sa Gawa 15, 19 at 20, meron tayong mababasang ganito. Dahil dito ang hatol ko ay huwag nating gambalain yaong sa mga hintil ay nangagbalik loob sa Diyos. 20. Kundi sumulat tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos-Diyusan at sa pakikiapid at sa binigti at sa dugo. Yang verse na yan, nandyan yung salitang binigti. Inulit po yan sa verse 29. Lagyan natin sa verse 29 natin. Apo. Na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo. Paalam na sa inyo. Kita nyo, mga kapatid. Andyan pa rin yung mga binigti. Yung mga binigti, ayon sa komentaryo ni Albert Barnes, mga kapatid, ang sabi niya, yung strangled from animals or birds, no, kahit hayop siya o ibon, that were killed without shedding their blood. Hindi napatagas yung dugo. Ang tawag niyan, mga kapatid, strangled. Okay? Yung pong animals or birds, mga kapatid, kahit basta birds na kosher ha, huwag yung amoy panghi. Alam niyo yung amoy panghi? Yung tulog sa umaga, gising sa gabi. Anong ibon yun? Paniki yun, mga kapatid. Ha? Paniki yun. Ang sabi dito ay that were killed without shedding their blood. The reason why these were considered by the Jews unlawful to be eaten. At ang sabi dito, that thus they would be under a necessity of eating blood, mga kapatid, which was positively forbidden by the law. So makita nyo, mga kapatid, ay forbidden. Bawal. Kahit naman sa Bible, basta nahikog, nabigti, mga kapatid, ay hindi po yan pinahintulutang kainin, mga kapatid. Binigti ang tawag dyan. At of course, I do believe ang balot part of binigti, mga kapatid, dahil may buhay na yun, may sisiyo. At ayon doon sa jewishpress.com, sa Judaism ay hindi po pwede, mga kapatid. Even if it is kosher, kahit siya ay pinahintulot na ibon o pwedeng kainin, yung sisiyo niya, hindi properly slaughtered, mga kapatid. Okay? Kaya ulitin natin yung sagot natin. Ang itik pwede naman. Yung swan pwede rin. Nasa official natin yan, mga kapatid. Yung itlog na pula, okay din. Kahit manok na pula, okay lang naman. Manok na puti,
manok na ah, maliit o malaki, basta properly slaughtered, mga kapatid, no? Napatay ng maayos, napatagas ng dugo, wag lang araw-arawin. Magulay ka naman, mga kapatid. At talagang katayin, lutuin bago kainin. Dahil hindi maganda pagkakain ka na hilaw, mga kapatid. Okay? No? At yung mga nakakain na nung araw, okay lang, basta wag nang kumain ngayon ng, 'di ba, ng binigti. Ako nga, nakakain din naman ako ng baboy nung araw eh. Hindi ko naman maitatago yan. Nakakain ako ng baboy, nakakain ako ng dinuguan, nakakain pa nga ako ng sawa at inan. 'Di ba, yung malalaking sawa? Nakakain na ako niyan, mga kapatid, noong ako'y hindi pa nakakilala ng katotohanan. Yung lolo ko ay magaling manghuli nung bayawak, ay yung sawa na malaki. Mas malaki pa sa hita ko. Di yung sawa, yung malaking ahas. Malakas manghuli ang tatay ko, ay yung lolo ko niyan. Nung kinatay nila, mga kapatid, ang lasing manok. Nakakain ako, mga kapatid. Hindi naman bawal yan sa Katoliko. Nung Katoliko pa ako, hindi naman bawal yan. Baboy, dinuguan. Nung first time ko nga makakain ng, tawag nito, yung dinuguan, mga kapatid, na natapon pa. Dahil mainit eh. Tapos yung kutsara namin dati, Atidan, hindi yung kutsara na ngayon. Yung kutsara, yung dahon, alam niyo pa paano gawin kutsara yung dahon? Yun ang ginagawa dati, mga kapatid. Ang tanong, mga kapatid, nakakain na tayo niyan, paano yan? Ang sabi ng Biblia, magsisi ka na lang, mga kapatid. No? Magsisi ka na lang. Sugpot alimango, basta madami sa inyo. Marami, sugpot alimango. Alimango, magaling ako manguha niyan eh. Mga kapatid, hindi pa ako Adventist. Yun po ang kinukuha namin ng tatay ko nung araw. No? Yung tatay ko, yan ang kinukuha namin, mga kapatid. Talagang, yan ang, nagdadala pa kami dati ng sili na labuyo. No? Maliit na sili yan, mga kapatid. At yung suka, tuyo, pag nakakuha kami, iniihaw namin doon, di ba? Kinakain namin. Das nalaman ko sa, excuse me po, nung nalaman ko sa banal na kasulatan, hindi pala po pwede yan. Dahil ang ating katawan ay templo ng banal na espiritu, mga kapatid. Ayaw na ito ay sirain natin, mga kapatid. So diyan makikita natin, maliwanag naman yan sa Deuteronomy 14 at Levitico 11, mga kapatid. May categorization pa yan, no? Kinakategorize nila nung ibinigay ito na bawal at hindi, yung malinis at yung marumi, yung pong depende sa kanilang klase, mga kapatid, no? Depende. Halimbawa, nasa tubig, ito na lang, nasa tubig nakatira. Ang pwede lang yung pong may kaliskis at may palikpik, mga kapatid. Di ba? May palikpik at may kaliskis. Pag wala sa dalawa na yan, hindi po pwedeng kainin yan, mga kapatid. At doon, iklinaro lang naman dyan na isa diyan sa number 1 na hindi mo pwedeng kainin, mga kapatid, ay yung tinatawag nating bird of prey. Ano ba tawag? Ano ba English, Tagalog niya natin? Yung mandaragit, no? Na ibon. Ibong mandaragit. Okay, salamat kayo, Pastor, sa imong pamahayag. Og atong naklaro, mga kapaglaom, nga nabilong gyud ay ang pato itik swan sa ipakaon sa mga malinis nga mga pagkaon. Depende ninyo mukaon ba mong dili, no? Wala may kalabutan ang pagkaon diya sa gingharian sa langit. Kung mukaon mo, di mo mulabis pagkadautan. Kung dili mo mukaon, di pod mo mulabis sa pagkamayo. Nagpasabot, mga kabaglaom, nga depende na kung unsay atong status kaon mamong dili. At least nakita na to o atong nadungog higala nga nabutang di ay siya sa malinis nga mga pagkaon. Mo na nga gusto mo pagkaon na malinis, apil na ang pato o itik. Pag di pun mo mangaon kay maniguro mo, depende na sa inyo. O di lang pud ta maghukom pus nagakaon. Na di pud maghukom silang nagkaon sa wala magkaon. No? Nga na lang, mga kapag. Thank you very much. Salamat sa inyong tanaw diri sa atong YouTube channel. Ang hinaot ko nga kapaglaom,
nga kadtong uban nga wala pa subscribe na mo diri sa atong tulumanon sa Pag-uting kay sa Kamatuoran YouTube channel nato Jire Laig. Thank you. Maayong buntag, udto, gabi, tibuok, kalibutan. Alright!